Dito ako sa Coffee Bean. Kakapitan. Sarap. Sobrang sarap. Pag tinikman mo yung tinapay dito, approve. Yung kape, sakto yung lasa. Meron tayong brown sugar. Thank you for watching, guys. Meron tayong isa. And the coffee bean. Ito yung masarap nito. Ito yung parang cheese. Siya yung tilata. Guys, thank you. Bye-bye.